Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Today I will be attaching RMR red dot to Glock 18C by We Tactical. Yan po ang ating Glock 18C. Ang Glock 18C po ay mayroong fan switch. Right now naka semi siya, semi auto, then ito yung full auto niya. So i-demonstrate ko paano ilagay itong SOTAC na RMR. Yan po siya, oh. Yun yung red dot niya. Then i-attach natin itong Aztec Blaster. Ang Aztec Blaster po ay rechargeable USB type B yata to. Then meron siyang 14mm adapter. Kaka-charge ko lang po nito. Ito ay waterproof, IP65, of course made in Taiwan. Ito yung adapter na ilalagay dyan, pero in-attach ko na. Paano to i-charge? Tanggalin lang sa part na to. Ganyan yung charger nya. Then ito po ay automatic na nag-on pag shinake. Pakita ko lang yung flame effect nya. Yun, pag dumaan yung BB, flame effect. Ganun paano siya mag-operate. Okay. So balik natin. Ang kailangan nyo lang is Philip type na screw or yung plus na screw. So included sa box po is magazine. So sa totoong barrel is 17 rounds plus isa sa chamber, so 18. Sa totoong barrel lang 18C is for military use, hindi po to pang civilian. So wala kayong makikita sa mga gun expo na Glock 18, mostly 17, 19. So wag kayong magtanong dun na kung may 18 sila, dahil malalaman nila na ignorante tayo. Okay, tapos additional grip kung malaki yung grip nyo. Parang totoong baril lang yung pagkalas. Baba mo to parehas. Load muna, baba parehas. Yan. Then dito i-attach yung ating RMR. Kuha lang tayo ng plus na screw. Yan. Ganyan po. Yan, so natanggal na. So ang pagbalik po nito, be careful, baka mabaliktad nyo. Dapat nakaharap yung white na print, sa kabila wala, yung iba linalagay na ganyan. Okay, ito yung RMR natin. Meron siyang parang kanal doon.
lagay lang doon, then screw. Magganong higpitan kasi ano to, airsoft lang to. Okay. Pagka naramdaman yung kumigpit na, huwag nyo nang gaanong design. Yun, naka-attach na yung red dot sight natin. Then to switch on, yan lang po. Pag pinindot nyo yung plus, automatic na mag-on yan. Yun yung red dot nya. Ang galing, no? Parang may laser. Then to turn it off, just press the minus on the right side. So ibalik na natin. Nilagyan ko siya ng Vaseline dito as lubricant. Though yung green gas natin is meron naman siyang silicone. So kada fire nyo, nalulubricate yung internals. Sa pagbalik, tapat nyo lang sa railings yung parang groove ba yun. Okay. Then wrap it back. Yan. Ibalik na siya. Okay. Now, yung blaster naman. So yung blaster, tanggalin ko lang para makita niyo. Yung blaster, meron siyang adapter na nakasama sa box. Ito yung mas maliit na pupunta dun sa baril. Then screw mo yung suppressor. To tighten it up, pigilan mo lang tong part na to. Then twist mo yung suppressor. So ayan, nakabit na po yung blaster natin. Yung blaster pala natin is may tracer na din. Then ilagay na yung mag. O, di ba ang pogi? Yung ganitong setup, the best siya kapag may 50 rounder mag ka. Yan. Sa next video ko po ipapakita ko yung yung flame effect niya. Thank you for watching.